Good morning po mga ka-dragon. Ayan, ngayon nandito po kami sa aming farm. Didilig kami ng dragon fruit, natuyot na. Magtatanggal din kami ng fungus. Matinding buhatan to guys. Kawawa na naman ang mga kamay namin. Ako na lang magdilig. Ako na lang tagaluto ng merienda. Yaya? Guys, samahan niyo po kami dito sa aming farm. Tara guys, update namin kayo sa aming dragon fruit. Let's go! Tulungan natin si Master Dragon sa kanyang pagdidilig nang makapagpahinga naman ng ating daddy. Makapagpahinga naman ng ating Master Dragon. Say hi, Dana. Naghanap ka na doon na Sandra dito sa ano. Ang daming fungus guys. Yan. Ay, naka. Ang sakit ng dragon fruit. Ang dami namin kakakutin. Andito sa Ate Joan, nagdidilig. Isa-isahin niya to guys. Bawat poste, isa-isahin. Abutin gid kami ng hapon dito. Yan na. Parang kaina man. Tubig. Nakailang poste pa lang. Anong oras na? Tayo ng oras. Hanggang hapon Tapos na. kami ng ano dito guys. Mga 4 p.m. Kainitan. Kasi kailangan sa ano yung maraming tubig. Kasi once a week lang kami nagdidilig. Pag ganitong summer lang. Kailangan diligan kapag summer. Parang ano kasi. Pero isang beses lang naman sa isang linggo. Yun ang daming fungus oh. Much later. Ay, bawal magpahinga. Wala ka pang nagagawa. Wow! Natapos ko na itong isang area na to. Sobrang init. Init kasi guys, ang taas ng araw. Ay na muna. Trip ng araw. Ito po yung mga tinatanggal namin yan. Yan, then iniipon namin siya sa isang tabi. Tsaka hakutin. Ilagay sa ano, then susunugin. Yan na yung mga natanggal. Ito na lang yung wala, natapos na sa kabila. Ito guys, oh, kailangan tanggalin to yung mga naninilaw. Sobrang init yan. Naninilaw siya.
Tanggal yan. Kailangan natin itapon yun sa ano. Bilisan ha. Alas 10 na guys. Mag-alas 11 na. Kainitan. Bilisan ang trabaho. Ha? Matapos na tayo dito sa atin yung nagadilig pa. Bala siya hanggang hapon siya dito. Wala mo sublatan ka namin ha. Pagadilig. Ayaw mo maghapot ha. Pumili ka talaga siya. Ano naman natin si ano, John nagdidilig ng trabi. Si Papa. Ay, bawal magpahinga. Bakit nagpahinga? Di pa kayo tapos? Usap po lang ang darling ko. Shout out. Say hello to the vlog. Ay, Dana, anong ginawa mo dyan? Nahiga ka na? Masarap ng buhay. Ay, ahay. Dana, tananana, tananana, tananana. Pagod yo. Pagod ka, girl? Masarap magkuyakoy dito sa amin dahil ng puno ng dragon fruit. Kainitan kasi mag-ano, dilig. Nasa nakakadalawang oras pa lang kami. Inaabot kasi kami ng ano dito hapon pag nagdidilig. Buti na lang mahangin kahit mainit. Meron na tayo guys na melon at pakwan from Mangaring. Saka meron din kaming dalang ano guys, bato lang ka. Ayun, pero po medyo bulok lang. Alam ka. Hindi pang kuha yan. Alam ka. Alaong ka. Hindi naman ganun yun. Hindi naman ganun yun. Ano ay? Alaong ka daw. Kaya ibabal yan sa mga ano, katapaanak ko. Wala. Sabi ko na bila. Alam ka. Pangalan pa lang. Alaong ka. Kasarapan yung ganyan. Sarap oh. Legit mo na yun. Honeydew. Legit na daw. Hindi agad. Honeydew. Honeydew ano. Si Honeydew. Initin na yung ano. Si Honeydew. Abaw. Abaw. Dali. Ihayin pa din. Oh. Tawag mo si ano, merenda ka mo. Talabot. Bili na muna! Ng honeydew. Wow. Wow. Wow, nag-minute ka. Thank you, Pinkit. Ay, Mr. Mags. Pero po. Belum. Ano Dana? Nauuhaw na ako muna. Wala, dalaw-dalaw na rin hawak niya. Oo, sarap po. Thank you, Mr. Mag. Thank you, Team KMA. Tarim to ni ano ni Mr. Mags. Sarap. Tamis. Sarap. Puro Tingnan galing lang, to guys Dana. ng manggaring. Oh, 'di ba? Ang yaman ng Ayun kuya yung ang yaman gusto sa ko prutas dulo. ng manggaring. Nana, paano kumain yung pabebe? Yan. Pa. Pati basa. Buti hindi ka nakatulog dyan Dana. Mr. Dragon, kumain ka muna. Huwag ka masyadong masipag. Baka mag-alal ka na naman dyan. Yung ka magkain. Ang sarap talaga ng honeydew guys. Honeydew. Habang natagal na sarap. Honeydew na Joan. Sa inyo. Ito nga. Habang natagal na tamis.
Parang pagmamahalan lang yan. Natagal na tabang. Kala mo natagal na tamis na. Natabang pa rin Ganun man, pala. di ba, guys? Habang natagal na sama. Habang natagal na tabang. Habang natagal na guram. Dahil na paglaki mo, anong, pagtanda mo, pagtapos mong school, anong gusto mong anong gusto mong course? Teacher ka na lang para mag-teacher ka sa Salapay. Ano? Wala. Wala. Hindi niyo pa alam. Yan yung nag-aaral na walang pangarap. Maghinto ka na nga ron. Mag-asawa ka na agad. Siyempre, mag-asawa na agad. Anong gusto mo anong gusto mong kunin na course? Magpulis daw siya guys. Pulis? Sige, tanda namin yan Siguraduhin mo magpulis ka, hindi magpulis patula. Ito nga ayoko sa langka. Pagkat. Yan. Masarap tong langka pero kakainin siya ano. Yan. Gigil ako sa'yo ah. Ito ba naman lang kapag gigigilan niya? Bakit, Dana? Gigil ako. Gigil ako. Gigil si Mame. Dito na siyang langka. Dalaog man lataginan tayo. Dama nagburit-burit lang. Guys, palakasan daw ang tunog ng higop ng pakwan. O, go. Igup ka. Dana. Oh. Sige, 1, 2, 3, go. Oh. Kainin na ba niya, Dana? Oh, go. Guys, mayroon pa kaming kuno. Bling-bing. Agpupururot ti Chanay. Food trip kami ng prutas. Pistachio from California. Thank you po, tatay. Kanina ka pa, wala pang hinto yung bunganga mo ha. Sobrang nagutom eh. Daw ba naman inumin ng tubig kanina eh? Masarap pala magkain na pag Sobrang gutom. kainitan na. Lagi mo masarap kain mo eh. Kailan ka ba hindi ginanahan? Ay, excuse me. Tutok niya na rin sa mukha ko yung camera. Maganda. Ito. Merinda ni Master. Gutom? Gutom na. Dito ka oh, magupo. Ay, dyan. Ayaw ko dyan. Wala nang laman yun ko. Yung? Daw hindi man nagatunog na. Gutom na si Master. Buti pa hindi ka na hinihingal-hingal. Hindi na? Hindi mo gusto sa review. Hindi mo mag-iingal eh. Bigyan. Gaingal pag walang pila. Much later. Oh. Much later. Hello po! Ayan, shout out time muna tayo. Bale yung video namin. Pasensya na po medyo maigsi kasi hindi talaga namin nagawang mag-video kasi nga busy po sa sa farm. Nakalimutan na ang video. Kanya-kanya kasi kaming trabaho so busy. Sobrang busy po kaya yun lang po yung naipakita namin. Hindi na malaya ni Peng. Wala na pala ang video. Kanya-kanya na kasi kami ng work. Kami ni Ate Aisa ang nagbuhat ng mga punggo sa Ate Gretchen. Siya naman taga-Butol. Si Ate Joan si Papa, taga-Dilig naman. Kaya yun, nakalimutan na mag-video dahil. Masarap po magtrabaho. Dagdagan na lang po namin ng shout out. Yes. Kasi marami na rin nagpapa-shout out. Yan, binabati po namin ng belated happy birthday sina
Roysa Tatoy, kay Leylandesa, kay Zinona Marcos ng Santa Maria, Bulacan, at kay Sir Ernesto Jingboy Bocanegra from Regina, Canada. Belated happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Yes. Salamat po sa panunod sa aming channel. Shoutout po sa Family Santos from Australia. Hello po. Hello po. Kayo sa Australia. Ingat po. Ingat po. Binabati po namin ng happy anniversary si Tito Nanding at saka si Tita Mori. Happy anniversary po! God bless po sa inyo. Yes, keep safe. Shoutout po kay Ma'am Ben and Sir Mario from Lucan ng Temple Hills, Maryland. Hello po! Hello po mga kapatid. Salamat po sa panunod sa aming YouTube channel. Ingat po kayo. Lagi- Lamig po dyan sa Yan, Maryland. nag-share si Sir Mario. Thank you Thank po. you po. Thank you po. Shoutout po sa YouTube channel ni JC TV Official from UAE. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Shout out din po kay Andrea Rivera at kay Chan Mauricio from lokal ng Anon, Florida, Blanca, Pampanga. Hello po. Hello po. Shoutout rin po kay kapatid na Pablo Lita Benco from lokal ng De Castro. Hello, Hello po, po. mga Salamat po kapatid sa dyan. panonood. Salamat po mga kapatid sa panonood sa aming YouTube Mga channel. taga-Pasig yung mga yan. Yes. Hello po Hello sa po mga sa kapatid inyo. dyan sa Pasig. Hello din po kay Sir June Latosa from Ilocos Sur. Hello sa Hello aming mga po. viewers dyan sa Ilocos. Lagi po kayong mag-iingat. Kay Reggie Tolentino from Saudi. Hello po, Sir Reggie. Ingat dyan sa Saudi. Shoutout din po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Paliparan, Distrito, Cavite South at sa family Laporda. Family. Hello po! Ingat po kayo dyan mga kapatid. Shoutout po sa Rodriguez family from La Union. Hello, Hello, po. ingat po kayo. La Union. Hello po kay Sir Greg Badas from Qatar. Hello po. Hello po, dyan sa Qatar. Kay Ma'am Marieta La Chica Moreno. Hello po, Ma'am Marieta. Hello po kayo. Shout out po kay Ma'am Geraldine Manalastas from Japan. Yes. Japan, Nueva Ecija. Kala ko Japan yun eh. Shoutout po kay Joel Bios from Saudi Arabia. Kamusta po? Hello po. Hello din po kay Sir Carlito Padilla. Ingat po. Kamusta po? Shout out po kay Augusto de Guzman at kay Prince Dale TV. Hello po sa inyo. Hello. Hello po. Kay Miguel Gadula from Canada. Hello po, ingat po kayo dyan Hello sa po. Canada. Ingat po kayo. Sobrang lamig po yan dyan ngayon sa Canada. Sana all nasa Canada. Sana all Sana may experience yung snow. Yeah. Shoutout po kay Sir Efren Danila from South Carolina. Hello Kamusta po. Shoutout po kay Sir Benji Navia. Hello Hello po. po. Ingat po kayo. Shout out din po kina Mary Angel Calivat, kay Janine Dean, at kay Sir Anton Baita Rivera. Hello po sa inyo. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Adela Castillo from London. Hello po. Yay! Diyan sa mga taga-London. Parating na tayo ng London. Sana all nasa Nakarating na ang London. DFM sa London. Wow. Thank you po sa panonood nyo. Yes, shout out po sa lahat ng viewers namin dyan sa Luzon, Visayas, at Mindanao. At syempre At po, syempre, yung mga nasa ibang bansa. Thank you, thank you. Yes. Salamat Thank you sa po. walang sawang pagsuporta sa aming YouTube channel. Thank you po. Thank you po. Sa mga gusto magpa-shoutout po, mag-comment lang po kayo. Lagay niyo po yung kung ano po yung shoutout natin. Thank you! Thank you. Bye-bye!